what's up mga Meg? Welcome or welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. So for today's video, isi-share namin sa inyo ang aming 2020 memories. I mean, syempre, ang mga video clip lang yung mga ipapakita namin sa inyo, di ba? So, simulan na natin sa pinaka-start ng taon namin sa 2020. Please watch till the end, mga Meg! And Happy New Year! The best of everyone! Thank you so much, 2020! Mama! Mama! Uy! Ate Nitch! Sige, Joy. Matingawin lang. Dali na ba? Bangon na! Mo to. Dali na. Wala. Alas 12 na. Manis na duha. Uy! Dali na. 10 minutos lang. Oh, sige na. Tin. Please. Dali na. Bangon na yung tawag. Uy! Ate Nitch, bangon na. Ate Nitch, pagsulog ng sandal. Dali na. Di ba naingon mo na ako? Nga, mapupuka mo. Alas 12. Ang guba-guba inom na. Later. Happy New Year!